Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! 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 Magandang gabi! Show and bang lang oras natin. We got 30 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. At syempre, tuloy-tuloy po ng bakbakan po natin mga kabisyo sa ating programa EDSA. Hanggang alas 9 po tayo ng gabi mga kabisyo. Namang ginagawa ninyo. Ara na naman ang buwang, DJ! Buwang! Well, anyways, mga kabisyo, kayo pa rin po yung nakatutok dito sa programang EDSA. Gaya ano po sinasabi natin dito. Ito po yung programa na gigising sa iyong katawang lupa. Okay, again, tinatawagan natin ng pansin ang ating maswerteng winner na si Jumel Bully. Ayan, Jumel Bully. Ayan, kung saan ka man ngayon naroroon, ikaw ang ating maswerteng winner sa ating Love Knows No Boundaries. All you gotta do is pumunta dito sa aming himpilan. Pag nakarating ka dito sa loob ng 2 oras, ang deadline mo ay 8:36. Tama, 8:36. Ayan, madadagdagan ng under 500 pesos to make it 2,000 pesos ang iyong maiuuwi na tumataginting. As simple as that. Pero eto na, alam kong mga kabisyo po natin nag-aantay ng mga bagay-bagay na logika natin. Eto na, pag-usapan na natin to! Sina Kristen Bell at Dax Shepard. Ito po ay mga artista. Kung hindi niyo po nakikilala si Kristen Bell, siya po yung nagboses sa Frozen ng karakter na si Anna. Ayan, yan po si Kristen Bell. Tapos itong si Dax naman po, Shepard, kilala nyo rin po, napanood nyo ito malamang sa mga ibang pelikula. Well, nagpasimula kasi ng debate matapos nilang ibinunyag na pinayagan daw nila ang kanilang mga anak na maglibot mag-isa sa isang theme park sa loob ng 7 oras. Oh no! Habang ang ilan ay pumuri sa kanilang estilo ng pag-aalaga dahil sa pagbibigay ng kalayaan at tiwala sa mga bata, ang iba naman po ay nag-aalala tungkol sa panganib, kaligtasan at pag-iwan sa mga bata na walang bantay sa ganong katagal na oras. Ang diskusyon po ay nagtulak sa mga tanong tungkol sa mga style ng parenting, kaligtasan ng mga bata at kung gaano karaming kalayaan ang nararapat para sa mga bata sa mga pampublikong lugar. Eto na! Tanga! Logikan na natin to, Tanga! Ay, sige, wag mo nang patagalin yung kalbo. Ano pang hinihintay mo? Logikan mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA! EDSA! Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic po, ang isa sa mga responsibility po ng magulang is to look after sa kanilang mga anak. To guide them, kasi alam naman natin sa murang edad ng mga bata, hindi pa nila kayang magdesisyon ng tama para sa kanilang sarili. O, di ba? Para sa kanila, magkaiba po kasi ang logic ng bata kaysa sa matanda. Kaya nga, pag bata ka, di ba, ang dami nating mga sugat, ang dami nating bali sa katawan. Kasi kung saan-saan tayo umaakyat. Akyat ka sa puno ng ipil-ipil, akyat ka sa puno ng aratilis, na mayabas ka. Kung saan ka gumagapang, kaya pag uwi mo, duguan ka. Di ba, real talk to Na mga kabisyo, ito po, logican po natin Para maintindihan po natin lalo ang pagkakaiba po kasi ng logic ng mga bata at matatanda ay nasa pag-unlad po yan ng experiences at kakayahang mag-isip ng abstract. Ang mga bata po ay nag-iisip ng konkreto o concrete. Umaasa sa agarang karanasan at madalas gumagamit po ng tinatawag nating magical na pag-iisip. Kaya di ba kung minsan dati naalala nyo, umaakyat tayo sa puno ng mangga kasi feeling natin si Spider-Man tayo. Tapos bigla ka maulog. Pag-uwi mo sa bahay, ika-ika ka na. Di ba?
Ang kanilang pangangatwiran po ay emosyonal at absolute mag-isip. Ang matanda naman po, mas abstract mag-isip, gumagamit po ng karanasan para sa mahusay na desisyon. Well, pero kung minsan, ang mister mo, misis, parang bata mag-isip. Naiisip niya na yayaman kayo. Sa anong paraan, Tang? Kayaman kayo sa mamagitan pagtaya sa loto. Ay, nako, maluoy ka! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!